Hindi ko alam kung anong klaseng mga bato ito, pero maghawig din sila sa Igbaklag Cave. Ito na yung isa sa mga spots na mataas dito at makapag-view ka ng mga tanawin na nasa paligid sa ilalim at gayon din ng mga nagagandahang bundok sa kabila. Very exhilarating. Nakakamangha kapag nasa taas ka ng mataas na bato. Iba yung pakiramdam with the ambience of nature. Yan sa itaas, oh. Yan, yan. Yan. Ano tawag nito? Stalactites ba to? Ang stalactites po ay isang deposit of calcium carbonate. Wow. Ganda, ganda, ganda. God's creation talaga. Ganda po. Mga brilliancy siya po. Ayan. Yung kumikintab, oh. Ayan. Magandang umaga at isang maligayang bagong taon sa inyong lahat mga kaibigan at giliw nating taga-subaybay dito sa ating YouTube channel, Antikenyo Ako. Ngayong araw na to, dito po tayo sa isang tourist attractions ng probinsya ng Antique, lalo na sa isang dako ng San Remeo, sa isang malamig na lugar na tinaguriang The Little Baguio of Antique. At yan ay ang barangay ng Aningalan. Maraming mga magagandang lugar dito na maaaring puntahan katulad ng Highland Strawberry Garden, Danao Lake, Igbaklag Cave, Montevalier Resort, Padlusan Adventure Park at iba pang lugar na maaaring pasyalan. Gayunpaman, ang puntahan nating lugar ngayong araw na to ay hindi sa mga pantawag pansin na lugar na binanggit ko kanina. Sa halip ay puntahan po natin ang hindi pa nabibisita ng mga dumadayong tao dito sa Aningalan. Ito po ay isang pribadong pag-aari ng mga Alejo family at kailanman ay hindi pa po nila pinahintulot sa mga dayuhan para pasukin at tingnan ang lugar na to. At talaga namang akma para sa mga mahihilig at gusto ng konting adventure, particularly in spelunking or pag-explore ng caves o yungib. Dahil isa po itong magagandang biyaya ng kalikasan. Kaya tayo po ay nagpapasalamat sa isang eksklusibo na pribilehiyo na tayo ay binigyan ng pagkakataon ng may-ari ng lugar at ng anak niyang si Ma'am Jocelyn na tayo po ay makadalaw sa tinatawag nilang Bato Aningalan or Aningalan Cave. Actually, dalawa po itong cave na to. Tawag nila dito ay Bato Aningalan Gamay or Maliit at saka Bato Aningalan Bahal or Malaki. Magkakalayo lang ng konti itong dalawang yungib pero in the same location lang sila talaga. Anyways, ang ating pupuntahan sa ngayon ay ang Bato Aningalan Gamay lang muna kasi di naman natin kaya na dalawang yungib yung papasukin natin sa araw na to. Ang kasama ko po dito ay mga anak ni Ma'am Jocelyn na si Jeffoy at Turk. At pinasamahan din kami ng mag-guide or gabay sa amin sa pagpasok namin sa Bato Aningalan na si Kuya Eufemio or Pemio in short, na siyang may alam ng lugar mula pa noong medyo bata pa siya. Yung ating guide, Manoy Eufemio. Ang in short, Pemio. Manoy Pemio. So we're all now ready and excited for this adventure. Ano pa ang hinihintay natin? Tara, sumulong na tayo mga kaibigan. Come on, let's go!
Ito, papasukin na natin muna yung itaas na bahagi ng cave na to at pagkatapos ay bababa rin tayo at puntahan yung pinakaloob nito. So, papasok na po kami dito sa Bato, Aningalan. Papunta po kami sa upper part ng bato na to, mga kaibigan. So tingnan po natin kung ano po yung kalagayan at kagandahan o di kaya yung misteryo ng lugar na to. So may mga bato-bato rito. Yan o, inakyat nila o. Ayan. Medyo masukal at masikip yung daanan dito kasi walang established na trails pa. Magubat nga ika kung tawagin. Isang mahirap na bagay kasi kanina bago kami pumunta dito ay umulan. Kaya tuloy madulas yung mga dinadaanan naming mga bato. Medyo matalas o matalim yung mga bato at merong mga rock formations dito. Yan sa makikita ninyo. Hindi ko alam kung anong klaseng mga bato ito pero maghawig din sila sa Ibaklag Cave. Dami yung mga bato-bato dito. Sa mga anong klaseng mga halaman to mga kaibigan, mga wild po. So slowly but surely na po kami dito. Ano nga klase ka bato-bato dyan? Lakit niya po ang sinikiling na. Medyo masukal po yung ano dito, yung bubad. Logo kal. Alay. Hindi research mo yung hinel to ha. Ay research. Ayos lang pas. Ayos, ayos. Thanks CJ. CJ po yung ating ang hirap na dinadaanan natin. Yan ang mga kaibigan. Alright. Woo! Matang. The ruins tana pas. The ruins. Na old ruins. Ito pala yung buhay ng mga mountain climber. Naranasan na po namin mga kaibigan yung buhay ng mga mountain climber sa ganitong mga klase ng terrain. Okay. Yes, thanks. Merong video man tayo dito. Si Jay ko mga kaibigan ko, Thanks Jay. Welcome pas. Wow. Hindi ako magi. Aningalan. Where adventure begins.
hectares po yung lupa ng mga taga-Ningalan. Yes. Thank you, thank you. Ganda, umaambon pa mga kaibigan, no? Ningalan, Bahol. Murang Bahol. Hmm. So yung pinuntahan natin, Bato Aningalan na maliit. Oh. Maliit. Detail aningalan to. More aningalan. So dalawa pala mga kaibigan. Magkaiba yung Bato Aningalan na malaki at Bato Aningalan na maliit. So ngayon dito po kami sa Bato Aningalan na maliit. So ito yung mga rock formations dito mga kaibigan. Okay, ganda naman mahirap akyatin pero sulit naman kapag nandito ka na sa itaas. Kasi maganda yung tanawin dito. At saka umaambon mga kaibigan, iba yung pakiramdam na merong ambon sa paligid. Parang mysterious nga ay sabihin. Ito yung kagandahan. Merong lumilipad kung makikita nyo yung mga salimbabatang ba yan? Ang dami nila Katatapos lang kasi ng ulan siguro may kinakain yan mga kaibigan. Yung mga lumilipad na mga kung anong mga insekto kinakain nila. So yan ang dami nila Yan, kung makikita niyo sa ating video. Yan. At marinig nyo rin yung mga awitan nila nag-aawitan ko sila mga kaibigan. Kasi kanila yung lugar na to. Sayang, kulang ng equipment tayo. Kaya di natin may ipapakita sa inyo yung ganda ng aerial view ng cave na to. Ito na yung isa sa mga spots na mataas dito at makapag-view ka ng mga tanawin na nasa paligid sa ilalim at gayon din ng mga nagagandahang bundok sa kabila. Very exhilarating. Nakakamangha kapag nasa taas ka ng mataas na bato. Iba yung pakiramdam with the ambience of nature. Sa katunayan, it's breathtaking and as I always believe, it's also therapeutic na nakapagpapagaling ng ating innermost being, such as of our mind, body, and the soul. Thus, to be here on top of this cave makes us commune with God, our Creator, who has given us this such wonderful state of the art nature. Ngayon, puntahan na naman natin kung ano ang nasa paligid ng yungib na to. Bababa naman tayo mga kaibigan. Tara, let's go! Kasi nakasapatos po tayo.
EJ naman. Yan. Oh. May isa pang bulat-bulat yan. Ah. Yan. Sisiw. Kay EJ. Pagi natin. Yan o. Naturally made bonsai. Yan. Merong pasupan. Dito lang ta. Okay. Woo! Adventure to the max. Ayan, no? 7 years old po si Turk. Turk, no? So kasama namin dito si Turk. Yan po, oh. So ayan na po sila, oh. Si EJ, oh. Yan, si Turk. Woo! Ayos! Mga katropa. Mga dabarkads, mga kapuso, mga kapamilya. Nice adventure here. Woo! Vlog natin yung ating kinuha ngayong umaga na to. Unahan, no? Yan po yung bato aningalan na malaki. Ayan. So wow, mga pidada po mga kaibigan, yung tanim ni Mano Eufebio dito, oh. Tingnan nyo. Ayan, oh. Mula ibaba mayroong bunga po. Oh. Sinasaklayan na lang kasi parang matutumba. Oh. Siguro sa ihip ng hangin. Ito. Yan. Konti lang yung tanim ko. Sample. Yung Baguio beans. Yeah. So hindi pa po pwedeng kunin. Hindi pa, mga isang linggo siguro pa. Tanim nito? Ako lang. Wow! Ano lang, wala naman mga parang recreation na to. Oo. Pas. Yung cucumber yan, pas. Oh. Ito mga kaibigan, 2 weeks daw pwede na ma-harvest itong lettuce. Magkano yung per kilo? Yung bagong tanim. Pang-consume lang yan. For family consumption. Mga Seedlings. seedlings ng ano to? Seedlings. Ng litos. Litos. Ayan, oh. So masipag na kaibigan natin. Okay. Talagang masipag. Ayan. Yan, oh. Mayroong tubig pa po dyan. Dahil for drinking mga kaibigan. Dahil marumi. Yan po yung sa itaas niya, oh. Yan. At saka merong malaking puno ng kahoy dyan, oh. Yan, oh. Ayan. Cardio exercise. Pag di mo alam ito mga kaibigan, maliligaw ka. Di mo alam kung saan ka pupunta. Ayon kay Kuya Pemyo, yung laki raw ng cave na to ay humigit kumulang 1.5 hektarya. At ang taas naman ay mga nasa 70 talampakan. So imagine na lang natin kung mga ilang malalaking bahay ang maaring pumasya dito. Grabe. So inikot na namin yung bato aningalan na maliit. Ay, gali ikaw. Aba, may highlight pa pala to. Wow, grabe yung tour mo.
Say hi, say hi. Yes. Woo! Ano yung tawag dito, Manoy? Bunga ng Little Aningalan Cave. Bunganga daw ng Little Aningalan Cave. Part na ito ay ating pupuntahan ang pwedeng mapasukan ng tao sa mismong cave na to. Tingnan natin kung ano yung nasa loob, kung malamig, madilim, merong mga stalactites o stalagmites ba? O di kaya yung mga paniki na naninirahan. Tara, pasok tayo! Ito ang bunga ng Aningalan Cave. Mayroong stalactite at saka stalagmite dito sa loob. Makita mo yan mamaya. Pwede yan makikita. Taga ha? Kasi tingnan mo. Yung mga paniki ba yan? paniki bat. Paniki. Paniki nga. Paniki na. So papasok na po kami dito sa bunganga ng Aningalan Cave. So ito na po mga kaibigan. So yung flashlight namin nasa cellphone lang. Tingnan natin kung makakita tayo dito sa loob. Kasi yung dala namin flashlight lang po ng cellphone. Ako yung sa ulihan. Yan. Wow. Malamig-lamig dito sa loob. Malamig-lamig. Kasi dito tayo sa baba. Yan Kuna natin, Jay, Yan, Ito, Jay, Paniki, may paniki dyan, Ayun. Ayan, Yan sa itaas, May paniki yan. Hoy. Yan. Ano tawag nito? Stalactites ba to? Ang stalactites po ay isang deposit of calcium carbonate such as calcite, resembling an icicle hanging from the roof or sides of a cave. At yung stalagmites naman po ay deposit of calcium carbonate like an inverted stalactite formed on the floor of a cave by the drip of calcareous water. So, pasok pa po kami. Paano kung umulan ito at may tubig, Manoy? Hindi ka pupunta dito pag Hindi ka makapasok. hindi. So, Pag malakas ang ulan. siguraduhin mo na pagpasok mo dito hindi umuulan at walang tubig. So, yun yung mga formations dito ng bato sa baba. Ayan. Ayan. Wow. Ganda. God's creation talaga. Ganda po. Mga brilliancy siya po. Ayan. Yung kumikintab, Ayan. Merong lighting effects pa po si EJ. Ayan. Ang laki dito sa loob, Yan. Kumikintab. So patuloy pa po kami. Hindi pa po tapos, mga kaibigan. So siya sa itaas, merong butas, sa pinakaitaas, Yan, butas po yan. So ito po yung sa loob. Yan. Ingat, Tart. Ayan, merong lagusan pa. May lagusan pa ito. Yun pupunta yung sa kaninang natin na. So, na ano mo ba, Manoy? Na pasok mo ba talaga yung lagusan? Pero mga siguro 25% na siguro. Ay, kung ganun, malayo talaga. Malayo talaga. Mahaba. Yan po. Wow. Woo! Siguro kapag hapon o gabi, merong mga ano dito. Merong mga bats dito. Yan. Maginaw po dito, mga kaibigan.
So what an adventure we have today. Kaya mag-explore ng mga lugar na hindi madalas pinupuntahan. Yan. Parang heart. Saan yung parang heart? Ito. Ay, parang itlog parang itlog. Ayan. Heart? Okay ka na dyan? Heart, halo ka. Hindi ka lang mag-anay. Okay. Parang may tumutulo, no? Kunan natin malaki. Native na palaka. Yung baby po na palaka. Baby po yan. Yan. Palabas na tayo? Labas na tayo. Parang gagapang ka dito. Palabas at papasok. Ayan, no? Palabas na po yan. Wow. Akyat tayo, akyat. Kung gusto mo ng magandang mga tanawin, yung mga kakaiba, kailangan na mahirap muna. Dadaan ka muna sa mahirap na mga bagay. Para lamang makita mo yung mga kakaibang tanawin. Nakita po kami na ano. Yan. Yan. Ano po yan, Jay? Yung Ito yung patay na po. isang klase ng Rafflesia na tinatawag nila yung biggest flower in the world na Rafflesia speciosa. Pero dito, ganito lang siya kalaki. Yan na siya kung ating Mga ilang buwan pa at saka May 2 bumuskag weeks. yan. Mga after 2 weeks po mga kaibigan, mamukadkad na po itong bulaklak na to. Sa ibang bansa, katulad ng sa Indonesia, parang isang teacher's table kalaki. Ang Wow, mga bulaklak ng Rafflesia. ang laki ano? Oo. Pero dito, parang ano lang. Mga gulong lang ng Oh. sasakyan. Kapag bumuka na yan mga kaibigan, parang gulong ng sasakyan kalaki. So pag mabalikan po natin ito after 2 weeks, magkikita na po natin yung kagandahan. Naikot na po namin yung buong paligid ng Bato Aningalan na maliit. So dito na po kami sa labas. Whew! Tibay ni Turk. Tibay. 7 years old na bata to mga kaibigan, nakapasok na sa Bato Aningalan na maliit. Guys, sinabi rin sa akin ni Ma'am Jocelyn na balang araw or maybe sooner, subukan nilang buksan itong Bato Aningalan for public visitations to somehow add more tourism adventure attractions dito sa bayan ng San Remeo Antique. Of course, neglecting not to establish measures to protect our nature. Very important po yan mga kaibigan, na maprotektahan ang ating nature katulad nito. Kaya mga kaibigan, update na lang natin muli kayo dito sa ating YouTube channel, Antiqueño Ako. If in case maaari na pong puntahan ng lugar na to. Aking taos-pusong pagpapasalamat pinaparating ko po kay Ma'am Jocelyn at sa kanyang buong family, Alejo family, sa pagpapahintulot sa akin na mapuntahan. At may vlog sa aking channel, ang Bato Aningalan Cave, para po sa inyong lahat mga kaibigan at mga giliw nating taga-subaybay. Muli, Happy New Year sa inyong lahat at maraming salamat sa inyong panunood
Sana naibigan rin ninyo ang vlog na to. Kaya mga kaibigan, paki-subscribe naman sa hindi pa naka-subscribe sa aking channel at tignan nyo ako. At sa mga naka-subscribe na, maraming salamat po sa inyong lahat at sa inyong buong suporta. I love you guys. Naway pagpalain kayo ng ating may kapal. Have a great day and see you again on my next coming vlogs. God bless!